Magandang araw po mga ka-tripsters. At sana ay lagi kayo nasa mabuting kalagayan. Ang activity natin for today ay about identifying the parts of a triangle. Importante ito kasi we cannot move forward to more advanced functions correctly if we do not know the parts of a basic triangle. Magkakamali lang lagi. For example, pinapahanap sa atin ang area of the triangle importante na alam natin ang mga basic parts nito. So, sama lang kayo sa tripping session natin ngayon. So, a triangle has three angles. Kaya nga ito tinawag na triangle. Ito ay mga angle CAB, angle ABC, at angle BCA sa example natin sa picture na ito. It also has Three vertices. Ito yung mga corners ng triangle. Vertex A, vertex B, at vertex C. A triangle also has three sides. It can be represented by the different lines like AB, line BC, at line AC. A triangle also has a base. which can be actually any side of the triangle. Pwede siyang line AB, pwede siyang line BC, or pwede rin yung line AC. Depende ko ano yung given na base. Then, meron din height ang triangle. At ito ay isang linya which has to be perpendicular to the base, meaning it forms a right angle or a 90 degree angle with the base. So this is a line drawn from the base and up to a certain point, which is the vertex opposite to that of the base. Pero may iba naman na they want to refer to this vertex as the peak of the triangle. Kasi nga ang pinag-usapan ay height, but don't be misled, because minsan hindi naman laging yung vertex nato ay yung peak ng triangle. it also depends kasi kung nasan yung base. So, I prefer na tinatawag ko na lang ito na the vertex opposite to the designated base. For example, dito sa example na triangle natin sa picture, halimbawa, ang designated base natin is the line BC. So, nasaan ang vertex opposite of the line BC, which is the base? So, Yun yung nasa peak. Okay? That's the vertex A. That is the vertex opposite the base. So, a line drawn coming from this point, vertex A, going all the way down and forming a perpendicular, meaning there is a right angle or a 90 degree angle with the baseline BC, should be. the height of this triangle. Take note po natin na yung sides natin, yung two sides natin na lines AB and line AC do not form a right angle. Hindi po sila perpendicular. They don't form a 90 degree angle with the base BC. And therefore, hindi po sila yung height ng triangle na ito natin sa picture. So, paano naman kung ang base naman natin ngayon ay ang line AC, the blue line. so in this case, in this case, the point or the vertex B is the vertex opposite the base AC. and therefore, from this point, a line drawn going to the base AC, which is perpendicular Or forming a right angle or a ninety degree angle with the base AC should be the height of this triangle. Ngayon, kung ang designated base naman ay yung red line AB, then the vertex opposite to this base line AB is the vertex C, and from this point, a line drawn all the way. to the baseline AB forming a perpendicular line or a right angle, 90 degree angle, should be the height of this triangle. Subukan naman natin sa ibang example na triangle gaya nito. Halimbawa, ang base natin dito, again, is the line BC. So, ang vertex opposite to this base BC is the vertex A So nasan kaya ang line na pwede nating i which will go down to the base and will form a perpendicular line or a right angle or a 90 degree angle with the line BC San kaya Correct This is the line AB So isa itong example o halimbawa ng isang triangle kung saan ang isang side niya ay pwedeng maging height ng triangle mismo. Minsan, itong mga triangle na to ay tinatawag na mga right triangles. Halimbawa naman, ang designated base natin ay ang base line AB. So, ang vertex opposite to this base line AB is the vertex C So, ano kaya ang line na pwede nating i-draw para makapunta sa baseline AB which will form a perpendicular line or right or 90 degree angle with the base. So, ito ay ang line BC. And this should be the height ng triangle kung ang designated base ay ang line AB. Take note po natin nasa example natin ito, ay nagsilbi ulit na height ang isang side ng ating triangle. At sa parehong senaryo, hindi po natin ginamit ang line AC bilang height kasi hindi po siya nag-form ng right triangle with either of the base na example natin kanina. Ngayon, paano naman kung ang designated base natin ay sinabing ang line AC So nasaan ang vertex opposite of this base? Ito ay ang vertex B. So kailangan nating mag-drawing ng line coming from this point going all the way to the baseline AC which will form a perpendicular line or a right angle or a 90 degree angle with the base. And this line will serve as the height of the triangle kung ang designated base natin ay ang line AC Take note again na hindi natin ginamit ang line AB or ang line BC as the height kasi they do not form a right angle or they don't form a perpendicular line with the baseline AC in this example Now gamitin naman natin ang example triangle na to For example now we use bc as the base again so the vertex opposite this baseline bc is the vertex a and from this point gagawa tayo ng perpendicular line going to the base and this should be the height of this triangle if the designated base is bc ngayon, kung ang base naman na designated ng triangle na to ay sinabing ang line AC or the side AC, then the vertex opposite the base line AC is the vertex B. So, nasan ang line perpendicular to the base AC? So, this is the line perpendicular to the base AC. Take note that this is another example wherein One side of the triangle serves as the height of this triangle. And the side line AB is the height of this triangle kung ang base ay ang line AC. Ngayon, kung ang designated base naman ay ang line AB, then the vertex opposite to this base is the vertex C. At ang line perpendicular going to the base AB is this. So, ito ay ang line AC. Another example, kung saan ang isang side ng triangle serves as the height of the triangle. So, in this case, yung side line AC serves as the height if the designated base ay the line AB. Pwedeng mangyari ito, gaya nga na sinabi ko kanina, kung sa mga example na right triangle na tinatawag. Kuha naman tayo ng bagong example na triangle. Halimbawa dito. Halimbawa, ang designated base natin is base line AB. So, nasaan ang vertex opposite of this line AB? Correct. It is the vertex C. Okay? So from this point gagawa tayo ng isang perpendicular line going to the line AB and this should be the height of the triangle if the designated base is the line AB. But what if the designated base is the line AC? Ano kaya ang gagawin natin para makuha yung height? First, let's determine the vertex opposite the line AC. So what is this vertex? This is the vertex B. And from this vertex B, we should draw a line going to the base, but it should be a perpendicular line or it should form a right angle or a 90 degree angle with the base. So can we use line AB? Mukhang hindi pwede kasi yung angle niya with the line AC is not a right angle or hindi siya 90 degree angle. Now, how about line BC? Pwede kaya siya? Mukhang hindi rin pwede because if you can see the line BC does not form a perpendicular line or a right angle or a 90 degree angle with the base. So, paano kaya ang dapat nating gawin sa example na to? Mga katripsters, ito ay isang halimbawa ng senaryo kung saan ang line o ang height ng triangle ay hindi natin mailalagay within the triangle. O kaya naman, hindi natin pwede magamit yung either sides of the triangle. Gaya ng mga nauna nating halimbawa. This is an example where the height or the line is drawn outside of the triangle itself. So ano nga ang dapat nating gawin dito? So sa mga pagkakataong ito, we will have to draw an imaginary line of extension of the base like so. At ang linyang ito ang gagamitin natin to meet and intersect with a line coming from point B or vertex B. which will serve as the height of this triangle. Note that it forms a right angle or a 90 degree angle with this imaginary line of extension of the base. So this should be the height of the triangle if the designated base is the line AC. So, paano naman kung ang base natin ngayon na gagamitin is the line BC In this case, the vertex opposite the base BC is the vertex A. Pwede ba nating gamitin ang line AB as the height of the triangle? Take note that it doesn't seem like it forms a right angle or a perpendicular line with the base BC. Same thing with the line AC hindi siya nag-perform ng perpendicular line or a right or 90 degree angle with the base BC. So, mukhang hindi sila pareho pwede. So, anong gagawin natin sa ganitong sitwasyon? Pareho din nung kanina. We have to draw an imaginary line of extension of the base, like so. And, gagamitin natin ang linya na ito to meet and intersect with a line coming from point A or vertex A forming a perpendicular line, a right angle or a 90 degree angle with the base BC. And this should serve as the height of the triangle kung ang designated base natin ay ang line BC. Mas madali o mas makakatulong sana kung kagaya ng mga halimbawa natin kanina kung any of the sides of the triangle ay lying either on the vertical or the horizontal axis pero kasi may mga time na tricky yung mga questions sa homeworks or examinations or sa mga tests at minsan naka-orient sila na hindi exact sa plane horizontal or vertical plane so medyo tricky So wag lang magpanik. Uh, ito lang yung laging natin. First is to determine and get the base, the designated base. And then determine the vertex opposite your base, o minsan yung ibang tawag dito, they refer to it as apex or the peak. And then draw a line to the base or its extension in such a way that this line makes a right angle or a 90 degree angle. and this will now be your height. Okay? So tandaan lang po natin, lagi sa mathematics ay pwede pong iba-iba ang paraan ng pagtuturo, pag-aaral o paggamit ng mga solusyon. Importante ay makuha natin ang tamang kasagutan. So kahit papaano po sana ay nakapagpigay itong tripping session natin ngayon ng guidance lalo na sa mga batang mag-aaral sa ating mga anak, pati na din sa mga magulang na walang sawang gumagabay at sumusubaybay sa pag-aaral ng kanilang mga anak. At kung nakatulong po at nagustuhan nyo itong video na ito, please don't forget to like, share, subscribe, and hit the notification bell and comment down below. Always keep safe and healthy mga katripsters. God bless always at hanggang sa muling briefing natin.